So ito, sumagot na yung Action Demokratiko doon sa ilang mga katanungan sa pagkahalal kay Yorme Isko bilang party president. So alam naman natin yung issue, may mga nagko-question, yung si Jason sa sinagot na din natin siya doon sa video ko kanina, pwede nyong i-check yon. Pero ito, kinuwento ng Action Demokratiko kung ano ba talaga yung nangyari. Okay? So babasahin ko pagkatapos magre-react tayo. August 5 ang araw ng pagkamatay ni dating Senador Raul Roco na founder ng partido. May planadong o-taking sana si Manila City Mayor Isko Moreno kay Action National Officer Babit Roco na sasaksihan ni Sonia Roco, ang byuda ni Raul at co-founder ng Action. Okay? Ngunit dahil mukhang may nagsabotahe sa vaccination site ng Maynila kung saan may nagakot ng mga tao galing sa ibang probinsya, minabuti muna ni Yorme na ipagpaliban ng oath-taking upang makapag-focus sa pangangailangan ng Maynila. Pagkatapos na maresolba ang issue, nagdesisyon si Yorme na makipagpulong pa kila Sonia Roco at Beau Roco upang magkaroon ng alignment and to demonstrate sincerity. So, series of meetings yan. Kailangan nilang mag-align ng kung ano ba yung mga plano, ano ba yung mga direksyon sa pamamalakad sa gobyerno. Prior to this, maraming series of meetings na ang naganap sa pagitan ng kampo ni Yorme at ang mga leader ng Aksyon, kasama na sina Party Secretary General Ernest Ramel, then VP for Policy Leon Flores, and EVP Mayor Vico Soto, at iba pa. Okay? So, natuloy ang light dinner meeting kung saan nagkaroon ng alignment of hearts and minds. Narinig ng mga Rocos ang mga nagawa ni Yorme para sa Maynila, kahit wala mang ceremonial na oath-taking na pagkasunduan na opisyal na tinatanggap bilang membro ng Aksyon sa araw na yon si Mayor Isko Moreno. So ngayong Martes, nahalal naman siya officially as party president kasama ang ibang party officers sa isang online na pagpupulong ng mga membro at officers ng partido kung saan present sina Sonia Roco, Vico Soto at iba pang tunay na kasapi ng partido. So, may emphasis siguro dun sa tunay na kasapi ng partido. Ito yung importante. Itong part na to yung importante. August 12 sa International Youth Day, formal na naipasa na ng party chairman Ernest Ramel ang duly notarized sworn information update statement sa COMELEC bilang opisyal na pagkilala sa mga bagong national officers at national executive board ng partido kung saan kasama na dito ang bagong halal na party president Isko Moreno. Congratulations ulit sa mga Action officers. Huwag na po tayong maniwala at magkalat pa ng fake news. Doon tayo sa totoo at lehitimo lamang. Facts muna bago mabiktima ng mga fake news peddlers. So, yun po ang mensahe ng Action Demokratiko. Ang nagulat ako sa Action, guys, palaban sila. In fairness, palaban. Yung iba magtatanong, ba't ka umalis sa NUP? Nung inaatake ba si Yorme Isko, nagsasalita ba yung NUP ng ganyan? Diba? Sa yung NUP, malaking partido yan. Yung mga membro niyan, may mga okay din naman na membro. Diba? Wala naman akong problem per se with NUP. Siguro, kung meron man ako marereklamo lang, hindi nila dinedefend si Yorme Isko. Tingnan mo naman tong Action Demokratiko, kakasimula pa lang ni Yorme. Grabe nang makadefend. Sila yung umaharap sa media para sagutin yung mga atake kay Yorme Isko. At ako, never ko nakita yun sa NUP. Dalawang taon ko kinocover si Yorme Isko. Wala akong narinig na ganun from them, which is unfortunate, di ba? So, nakita ko naman on the part ng Action Demokratiko na kung you align with our values, if you align with our vision for the country, we will support you and we will back you all the way. So, yun ang magandang nangyari sa pagmi-meeting nila Yorme Isko, Sonia Roco, Vico Soto, at Ernest Ramel at mga iba pang officers ng Action Demokratiko. So, nakakatawa. Itong Action Demokratiko, pagkakaalam ko, marami siyang mga local.
Okay, sa national wala masyado, pero sa mga local marami yan. Mga nakapos iba't ibang ano, iba't ibang probinsya, iba't ibang mga bayan. So marami siyang mga local na members, mga local politicians. So yung network niya malawak din naman. Pero syempre hindi kasing laki ng mga ibang party. Pero mas pili niya yung mga miyembro niya. And of course, yung pagpasok ni Vico, that's also a big factor kasi yung seal of approval ni Vico for me, lalo for me, it really means a lot. So nag-comment ako dito. Ang sabi ko dito, Action Democratico will be the majority party in 2022 and could finally start fulfilling the dreams and aspirations of Senator Raul Roco for the country. So nag-comment ako doon to show support. Pero of course, alam naman natin na ang presidency ay tadhana, destiny. And of course, wala makakapagsabi niyan. Hindi naman natin alam kung tatakbo talaga si Yorme. Hindi ko pa din naman talaga sigurado, maski ako. So I just showed my support lang to Action. Kasi pinakita nila na susuportahan nila si Yorme. At pag-atakihin si Yorme, sasagot sila. So thank you very much sa Action, dahil nakita nila si Yorme Isko na may potential talaga to be one of the next great leaders of the country. So, aside from Yorme, of course si Vico. So dalawang magagaling na politiko, na high profile na politiko na who are now the face of Action Democratico. So ayun yun yung ating comment doon. Doon sa video ko kay Jason sa, kung napanood nyo, ang sinabi ko lang naman doon na kung nabubuhay pa ngayon si Senator Raul Roco, baka he might be disappointed or ashamed kung anong nangyari kay Jason sa, kasi napaka-toxic. Diba? Kasi kung titingnan mo yung mga Facebook posting ni Jason sa, napaka-toxic. So parang tinanong ko lang siya, ganyan ba tinuro sa'yo ni Raul Roco? Diba? So yun lang naman yung pinost ko doon. Tapos sinabi ko din na 15 years, 'di ba? May kinukuwento siya kasi 15 years ago nung pagkamatay ni Senator Raul Roco, wala namang siyang nagawa para sa ikatataas ng partido na para umangat sa on a national level, 'di ba? Ito na nga, baka ito na. Once and for all yung mga pangarap ni Raul Roco para sa bansa, baka ito ang magtuloy. Si Mayor Isko, Mayor Vico, so ayan, yung mga bagong henerasyon ng mga magagaling na leader sa bansa. So ayan guys, yun lang po yung ating report, follow-up report lang po. Natuwa lang ako sa mga post na ganyan, kinlarify ng Action Democratico, and yun na, final na pala sa COMELEC. So ayan na, okay na yun. So ayan. So thank you very much po, see you po sa next video po natin. Stay safe parate, Pilipinas, God first. Bye-bye guys, so, Action Democratico.